Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong subscriber, sana po huwag po kayo magsawa mag-subscribe palagi at Diyos na po ang balang magsusukli sa inyo ng siksik, dikdik at umapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung 5 susi ng mga susi. Ito ay magagamit po sa oras ng kapanganiban. Kung halimbawa nasa kagipitan po kayo, pwede nyo pong usalin po ito. Mamili lang po kayo ng yung gagamitin na yung talagang gagamitin nyo sa mga orasyon na yung bukal sa puso nyo na pagpili po ng gusto nyo pong isususi sa mga orasyon na gagamitin po ninyo. Sana po huwag po makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pag-pinod na rin pong bell-icon. Iwagan ng Pangasinan po. Bagong lahat po ay magsha-shout muna tayo. Shout out. Shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Uriola from Bicol, Ryan Labisti, Yonix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisiapil, Pite Toin, Ambrosio Magalpok, Raurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Filipi, Ilmay, Triple E commented, Marina Arangis, Dolly Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Gillian, Jake Providers, Lucino, Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert commented, Maylin Yumampu, Ali Mercadias commented, Rare, Barcelona, Bruno Ganda, Boy Bigger 83, Arnold Francisco, Apollo Landicho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Kutian, Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Milik Diam, PB Purok, Tani Gianan, Yosip Nakada, Evelyn Volado, Antonio Suarez. Shout out po sa inyo lahat. Mga baguhan po, maraming salamat po sa panonood po ninyo at pag-subscribe, mag-like and share. Shout out po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ay ang mga susing ito ay pangkalatan po ito. Pag kayo ay nasa panganib o sa disgrasya, ay usalin lamang po ito. Masalo sa panggamutan po, ay pwede po itong usalin ng isang bisis lamang po at nasa inyo na po kung ano po yung mula bukal sa puso nyo na kahit isa lang, pipili kayo ng isa po dito na isususin nyo po sa mga gagamitin nyo mga orasyon. Pumili lamang po ng isa o ano pa yung napupusuan at ito'y gagawin po ninyong susi sa lahat ng yung gagamiting mga orasyon. Ang kon po nito ay ang susi po nito ay mga may bisang susi na papandar ng mga orasyon. Pumili lang po ng isa sa mga ito, 5, isa sa lamang po ay pipiliin nyo po. Ang una po ay Birnacam, Bernabal, Parpanter, Bamba, Umbim, Beauty, Biokti, Banggi. Tapos Satur Aripo, Tinit Pilorotas. At higit sa lahat po yung ginagamit ko palagi na sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Pumili lang po kayo ng isa kung ano po yung nasa bukal sa puso nyo na makakukon nyo po kung ano yung tinatas ng balahibo po nyo pag nagkukon po kayo. Ito po yung mauusal pag oras ng kagipitan. Kung nagbebiyahe kayo rin po, usalin nyo lang po ito. Pumili lang po kayo ng isa at ipon nyo sa dibdib po. Ang pagsususi po nito ay yung pag bumanggit po kayo ng orasyon na yung gagamitin po kung ano po man yun. Tapos isunod nyo po yung susi isang bisis lamang po.
Napakabisa po itong mga susi na to. Pumili lang po kayo ng isa na karapat dapat sa inyo. Narito po ang orasyon na susi ng mga susi. Narito po. Pumili lang po kayo ng isa na karapat dapat sa inyo, na bukal sa puso nyo. Ito po yung gagamitin nyo na habang nagkukon po kayo ng orasyon. Pumili lang po kayo ng isa na karapat dapat sa inyo. Yung ginagamit ko po kasi dyan palagi, kahit na naggagamot po ako, ay sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Yan po yung bukal sa puso na pinagkalob sa akin ng Espiritu nagbabantay sa akin na galing sa Diyos Ama. Yan po ginagamit ko palagi araw-araw. Sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret. Yung sa Torul Aripotiniti Pirarutas naman po, maganda rin po yun. Sa galing po sa kunyon, 4 na sulok ng mundo. Maganda rin po yan. Basta sa bukal sa puso nyo po ang pipiliin nyo po dyan. Yung po ang gagamitin po nyo sa pang-araw-araw na kwan na po. Pwede rin nyo po yung usanin lahat po yan, tapos ipon nyo sa tubig. Tapos inumin nyo po. Pwede rin po. Basta kayo na pambala po na mamili po dyan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po subscribe, mag-like and share. Pagpindot na rin po ang bell icon. Hiwagan ng pangasinalaman ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Alam ko nakapili na po kayo dyan. Maraming salamat po. Okay po.